nagsasabi. Wala pa rin nagsasabi guys, sorry. So guys, meron akong tuturo sa inyo guys. Sana magustuhan nyo. Like nyo to guys. Like nyo to. Lang kasi to eh. Kasi guys, may papabuhat lang naman tayo. At may tricks tayong gagawin kaya. Tara, simulan na natin. Let's go. Ang kailangan nyo lang guys, rescue. Ito guys, so rescue platform. At yung slime na tawag ko dyan guys, pati bridge. Kaya guys, pag wala kayong wall, huwag na kayo mag-wall-wall. Ito na guys. Boom! O, diba guys? Ang galing. Ang galing ginaisip natin guys. Pagtapos guys, pag meron kayong 4, pag meron kayo 6, pag meron kayong 4, bili na lang kayong ganito guys. So, 16. Saktong-sakto sa inyo yun guys. Ayan, kung ano hinihintay mo guys, subscribe for more video. Bye-bye guys. Ayun lang. Stop. Peace out. Subscribe.